when I was a childhood, my dream is to become a fashion designer. Every time I see a lot of gowns, and then I was amazed. More passion na siya na ako. It's my spirit to become a fashion designer, which is very close to the fabrics, especially the sewing machine. I'm very close with that. Nakita na ko siya in social media. Ako na siya giyano ba, mapil pa ako, mapil ko dili. Nakita man sa owner sa Balikbatik, which is Miss Veronica Baguio. Ayan, gi-shirt sa ako siya. CG, grab this opportunity, tabangan tika. So, magitagaan siya ko og sign. So, mao to. Di-join ko sa program para matagaan sa kog dako opportunity since I am a UB designer. Destiny na yun siya para sa ako Goal ba? But it's fun. Lingaw sa noon siya because there's a lot of things na maka-learn sa jud ka, especially their advices. Especially if proposal making, importante sa jud kayo siya para may bawaan kay dito makita ang tanang detalye. Yahata jud advice lang father silang Sir Steve nga mo to kay follow para mas dali siya mahuman. Akong giname sa akong is pagpangayo sa balaan, is a petition for a divine favor since the theme is sa ulog or a celebration. So I came up the idea of why we celebrate. It is because kasi nakatanggap tayo ng blessings from our divine. So mao ni siya, kumbaga malipayon ko pagkatao. So mao nang ako siya gi-combine jud tanang colors. Nag-represent siya sa ako ang self ba. So, naging siya reason nga, mupadayon siya ko kung unsa man siya ako nasugdan. Kaya mao man yun ako ang goal to achieve this kind of creations. Para gina ko is fashion is for all. It is not just a piece of clothes or a style. It is a form of art. My name is Christopher James Y. Banyas, one of the mentees for the Kasaulugan Art Program of the Kabilin Center.